puso turuan mong mag-alab sa bawat pagkukuro lahat ay makayak buksan ang aming isip sikatan ng liwanag ng kusang matangkilik tungkol imabana ag buksan ang aming palat sari ma i alay tulungan mong ihanap kami ng bagong malay simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng ama at ng anak at ng espiritu santo Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Isu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumayin lahat. At sumaiyurin Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo po ay tinipon ng ating Nuestro Padre Jesus Nazareno bilang kaanib ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang, mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluka sa kanan ng Diyos, Ama, para ipamagitan kami Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang sanlibutan ay iyong binabago sa mga pagdiriwan namin ng pagsagip sa tao. Umunlad na wa ang iyong sambayanan sa iyong mga pamanang pang magpakailanman at huwag nawang magdahop sa iyong tulong sa kasalukuyan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías, ang sabi ng Panginoon, Ako ay lilika, isang bagong lupat, isang bagong langit. Mga pangyayaring pawang lumipas na, ay di na babalik. Kaya naman kayo'y dapat na magalak sa aking nilalang. Yamang nilikha ko itong Jerusalem, na ang aking pakay maging kagalakan ng mga hinirang. Ako mismo'y magagalak dahil sa Jerusalem at sa kanyang mamamayan. Do'y walang panambitan o kaguluhan. Do'y wala ng sanggol na papanaw. Lahat ng titira roon ay mabubuhay ng matagal. Ituturing pa rin na kabataan pa ang edad na sandaan. Ang hindi umabot ng gulang na ito, ay pinarurusahan. Magtatayo sila ng mga tahanang kanilang titirhan. Sa tanim na ubas, ay sila ang aani. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poong sa aking nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Poong sa aking nagliligtas, ang dangal mo'y aking galak. O Panginoon ko, sa iyong ginawa kita'y pinupuli ako'y iniligtas. Kaya kaaway ay di na nakuhang matuwat magalak. Mula sa libingang, daig ng patay, hinango mo ako at muling binuhay. Ako, nakasama nilang, napabaon sa kalaliman. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Purihin ng poon siya ay awitan ng lahat ng tapat na mga hinirang. Iyong gunitain ang mga ginawa ng Diyos na banal ang kanyang ginawa ay alalahanin at pasalamatan, hindi nagtatagal, yaong kanyang galit at ang kabutihan niya ay walang wakas. Ang abang may hapis at tigmak sa luha, sa buong magdamag, sa bukang liwayway, ay wala ng lungkot, kabalit ay galak. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Kaya't ako'y dinggin, ikaw ay mahabag sa akin o poon ako ay pakinggan. Mahabag ka poon, ako ay dinggin mo at iyong tulungan. Nadam ako ay galak ng iyong ubarin, ng iyong panluksa. Sa pasasalamat sa iyo poon, ay di magsasawa. Pooy, sa aking nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Tumayo po ang lahat. Nagpup Nagupuri kami sayo, Panginoong Jesus. So um... mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umalis si Jesus sa Samaria at nagtungo sa Galilea. Sapagkat si Jesus na rin ang nagsabing ang isang propetay hindi iginagalang sa kaniyang sariling bayan. Pagdating niya sa Galilea, ay mabuti ang pagtanggap sa kanya ng mga taga roon sapagkat nasa Jerusalem din sila noong pista ng Pasko at nakita nila ang lahat ng kanyang ginawa roon. Nagpunta uli si Jesus sa Kana Galilea. Doon niya ginawang alak ang tubig. Doon naman sa Kapernaum ay may isang mataas na pinuno ng pamalaan at may sakit ang kaniyang anak na lalaki. Nang mabalitaan niyang bumalik si Jesus sa Galilea mula sa Hodea, pinuntahan niya ito. Pinakiusapan niya itong pumunta sa Kapernaum at pagalingin ang kaniyang anak na naghihingalo. Sinabi sa kanya ni Yesus, Hanggat hindi kayo nakakakita ng mga palatandaan at mga kababalaghan, hindi kayo mananampalataya. Ngunit sinabi ng pinuno, Tayo na po ginoo bago mamatay ang aking anak. Sumagot si Jesus, Umuwi na kayo, magaling na ang inyong anak. Naniwala ang lalaki sa salita ni Jesus at umuwi nga siya. Sa daan pa'y sinalubong na siya ng kaniyang mga alipin at sinabing magaling na ang kaniyang anak. Tinanong niya sila, anong oras siya gumaling? Siya po'y inibsa ng lagnat kahapong mag-aalauna ng hapon. Tugo nila, naalala ng ama na noong oras na iyon sinabi sa kanya ni Jesus, Magaling na ang iyong anak, kaya't siya at ang kanyang buong sambahayan ay sumampalataya kay Jesus. Ito ang pangalawang kababalaghang ginawa ni Jesus sa Galilea pagpunta niya roon buhat sa Hodea. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto, sa iba't ibang panig ng Pilipinas, at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilika Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tampok po sa ating ibanghelyo sa araw na ito ang pagpapagaling ni Jesus sa anak ng isang may katungkulan sa pamahalaan. Kung mapapansin po ninyo, si Jesus Nazareno, hindi naman niya ipinatong ang kaniyang mga kamay sa anak na ito ng opisyal ng pamahalaan. Sa pamamagitan lamang nang kanyang mga salita, gumaling ang batang lalaking may sakit. Sa unang bahagi ng ibang sinabi ni Jesus Nazareno na walang propeta ang tinatanggap sa kanyang sariling bayan, kaya napakahirap sa bayan ng Israel na matanggap sa si Jesus Nazareno. Kaya kung inyong mapapansin si Jesus Nazareno pumunta sa iba't ibang nayon upang ipamalas, ipadama ang awa at pagmamahal ng Diyos Ama. At ang pangyayaring ito ay naganap sa Galilea. Kung inyong mapapansin, pwede namang ang mga tao magduda sa sinabi ni Yesus. Pwede namang hindi agad sila maniwala. Pero maliwanag nating narinig noong sinabi ni Jesus Nazareno na magaling na ang kanyang anak, hindi nagduda ang opisyal na ito ng pamahalaan. Nagtiwala, naniwala, at nanalig siya na ang kanyang anak ay gumaling. Kaya nga sinalubong siya ng kaniyang mga kasamahan upang ibabalita sa kaniyang pagbabalik na ang kaniyang anak ay magaling na. At nung tinanong niya kung anong oras gumaling ang kaniyang anak, eksaktong oras kung kailan sinabi ni Jesus Nazareno na magaling na ang kaniyang anak mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto. Magandang itanong natin sa ating mga sarili sa mga sandali at pagkakataong ito. Kanino at paano nakasalalay ang ating pananampalataya? Tayo ba ay naniniwala sa Diyos dahil pinakikinggan niya ang ating mga panalangin? Nababawasan ba ang ating pananampalataya kung hindi agad tayo pakikinggan sa ating mga panalangin. Isa po sa pundasyon o haligi ng kwaresma ay ang panalangin. Dapat alam natin na ang panalangin ay ang ating pakikipag-ugnayan at matibay na relasyon sa ating Panginoon. May mga pagkakataong hindi agad nasasagot ang ating mga panalangin. Subalit, dapat hindi ito maging daan upang mabawasan ang ating pananampalataya sa Diyos. Ang lahat ng ating panalangin ay sinasagot ng ating Panginoong Diyos. May mga pagkakataon na dahil tamang panahon na, agad-agad Sinasagot ng Diyos ang ating mga panalangin at kahilingan. Subalit may mga pagkakataong nais panang-Diyos na mas lalo tayong kumapit at magtiwala sa Kanya. Kaya nararanasan natin na tila baga minsan parang hindi agad sinasagot ng Diyos ang ating mga panalangin. Ngunit nais ng Diyos tayo ay maghintay at mas lalong kumapit at magtiwala sa Kanya. Ang nakalulungkot mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, sa sandaling inaakala nating hindi tayo sinagot ng Diyos sa ating mga panalangin, ay nababawasan ang ating pananampalataya at minsan tayo pa mismo ay nagtatampo sa Diyos na nagiging sanhi ng ating pagkakahiwalay sa Kaniyang presensya. Sa araw na ito ay muling ipinapaalala sa atin ng Ibanghelyo na mas lalo pa nating palalimin ang ating pananampalataya at pananalig sa Diyos ang tunay na nananalig sa Diyos. Kahit sagutin agad ang kanyang panalangin ng madalian o hindi agad sagutin, hindi dapat nababawasan ang ating pagtitiwala sa Diyos. Uulitin ko po, anumang kasagutan ng Diyos sa ating panalangin, hindi dapat mabawasan ang ating pagtitiwala sa Diyos. Lagi po nating iisipin, mas alam ng Diyos kung anong tamang oras at tamang panahon upang matanggap natin ang lahat ng ating kahilingan at pagsusumamo ng ating mga puso. Huwag na huwag ayong magduda sa kapangyarihan ng Diyos dahil hindi nauubusan ng kabutihan, ng kabanalan, at ng kapangyarihan ang ating Panginoon. Ang lahat ng ating pagsusumamo at panalangin dinidinig ng Diyos sa tamang oras at sa tamang pagkakataon kaya nararapat walang puwang ang pagdududa natin sa kapangyarihan at kabutihang loob ng Diyos. Nais ng Diyos pagalingin tayo sa lahat ng ating karamdaman. Nais ng Diyos mapabuti ang ating kalagayan sa buhay. Nais ng Diyos manatili tayong matatag sa ating pakikipagsagupa sa buhay. Munit may kailangan tayong gawin, kailangan tayong umasa, magtiwala, at manalig lagi kay Jesus Nazareno. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Minamahal kong mga kapatid, dahil sa pagtitiwalang tutugunin ng Diyos Ama ng buong kalugod-lugod ang ating mga kahilingan, kung tayo ay mananalangin sa Kanya ng may pananampalataya. Sa bawat panalangin at kahilingan, ang atin pong itutugon, Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Yesus. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Yesus. Ang simbahan sa buong mundo naway maging isang simbolo ng pagpapagaling na gawain ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang pagalinga sa mga may karamdaman, manalangin tayo. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus. Ang mga doktor, nurse at iba pang nangangalaga sa mga may sakit, naway magpakita ng habag at kabutihan ni Jesus sa pagalinga sa pinakamaliit ng lipunan, manalangin tayo. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus. Itong kwaresma, naway maging panahon ng paghihilog at pagkakasundo para sa mga pamilya at pamayanan, manalangin tayo. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus. Ang mga may sakit at nagdurusa, naway makatanggap ng pagpawaginhawa at pagtataguyod mula sa kanilang pamilya, mga kaibigan at mga kapitbahay, manalangin tayo. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus. Ama naming nasa langit, tulungan mo kaming patuloy na magtiwala sa iyo at sumampalataya sa nakapagpapagaling, nakapangyarihan ng iyong anak na gumagamot sa lahat ng aming sugat. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sa pagsunod sa utos mo, Mayupang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos ang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa paghahain namin sa iyo kami naway mapakinabang upang sa pagkadalisay ng aming pamumuhay sa sanlibutan, kami magkaroon ng pagbabago para sa buhay sa kalangitan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumairin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamihas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan ang pagsisikap nami iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti nami iyong ikinararangal kaya kaisa ng mga anghel na nagsisi awit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubuni sa iyong kadakilaan Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Lumuhod ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong espirito, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niyang pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinagatihati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa aking... Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhing Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz de Manila at San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakilanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan, ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at wag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumairin. magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa kordero ng diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan maawa ka sa amin kordero ng diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan maawa ka sa amin kordero ng diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito po ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa Kanya at magbalik loob. Siya ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa ako ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo.

Ihahandog po ng Simbahan ng Kiyapo ang Nazareno Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating parish finance office. Ang Nazareno Medalyon tuwing biyernes at linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa, ma sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building Ground Floor Evangelista Street mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunas hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 6, alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming banal na pakikinabang ay siya nawang bumago at bumuhay sa amin. At siya ring magpabanal at mag-akay sa amin sa iyong piling. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumairing. Pagbabasbas. Mahal na po ang Yesus, Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya. Nang makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng buong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nasareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ko ka namin. Aral mo ang aming buhay at paligtasan. So, Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong pinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno in aram al-Hanamim. Nuestro Padre Jesús, Nazareno in aram al-Hanamim. Nuestro Padre Jesús, Nasa de no, lindaranar, kanaami. Nuestro Padre Jesús, Nasa de no, lindululalati,